Maraming pwedeng gamitin para mag-cut ng handlebar. Maaari itong hacksaw or itong angle grinder. Pero kung wala kang cutting guide ay mahirap magputol ng straight. Kung may budget ka naman ay okay itong cut-off machine. Madali lang itong gamitin dahil may sarili itong guide at clamp. Ngayon ay babahagi ko sa inyo itong tubing cutter. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakalike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. I-unpack muna natin to. Nabili ko nga pala ito sa Shopee sa halagang 157 pesos lamang. Ito na rin yung cheapest in the market. Ito na ang kanyang packaging. Wolf ang brand at naka-indicate yung range ng kaya nitong putulin. 3 to 32 mm. So pasok na pasok kahit ang oversized handlebars. Sa likod ay may illustration kung paano ito gamitin. Mamaya bibigyan ko kayo ng demo. Buksan muna natin to. Eto na yung tubing cutter. Napaka straightforward lang ng parts. May roller dito, then yung blade, at yung clamping mechanism. Ganito ang itsura niya kapag naka full length yung clamp. Sa likod ay may scraper at pwede rin sigurong gawing marker. Double check natin yung pipe capacity nito. Ayos, 32.5 mm ang nakuha ko. Ito naman ang sukat niya pag naka-close. Check na din natin yung weight. 161 grams lang siya. Try na natin kung kakayanin itong putulin yung handlebar ko. Hindi na natin tatanggalin sa stem to para fix lang siya at di magalaw pag pinutol. Alisin lang natin itong handle grips. Ito ang current handlebar ko, the BAM Tactic 2 na may 760 mm. Sanay na ako sa dati kong The BAM Tactic version 1 na may 730 mm, kaya babawasan ko ang magkabilaan ng tig 15 mm. Una nating dapat gawin ay kumuha ng measuring tool. In my case ay gagamit ako ng caliper. Kailangan ko lang ng 15 mm. Then kunin na yung tubing cutter at gamitin itong scraper niya pang mark. After nyan ay clamp natin tong cutter na nakalapat yung blade sa mismong marka. Double check lang ulit, mahirap na magkamali. Dahan-dahan lang iikot itong cutting tool sa handlebar. Kapag lumuluwag na yung pag-rotate ay bahagyang higpitan yung pagkakaklamp. Ulit-ulitin lang to hanggang sa tuluyang maputol. Ayun, sobrang precise ng pagkakat. Ganun lang din yung procedure sa kabilang side.
Equal talaga yung portion nung naputol natin sa handlebar. Konting kikil lang at liha para maging smooth yung edges nito. Eto na nga, 730mm na ang aking current handlebar. Pwede nang ibalik yung grips at bar end cups. Then, i-adjust lang accordingly yung brake levers at shifters. Ayan, komportable na ako sa length ng handlebar. Napaka-practical at convenient naman talagang gamitin ng tubing cutter natin. Compared sa ibang pangputol na hindi precise, ay marerecommend ko sa inyo to. Budget friendly, lightweight, at napaka-handy. Pwede rin ito magamit sa mga ibang uri ng pipes. Kung gusto nyo rin magkaroon nito, ay lalagay ko ang product link sa description box. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!